Kumusta mga kaibigan? Ang vlog ko ngayon ay mag-unbox at magre-review tayo ng 45-in-1 screwdriver from Lazada. Pero bago ko simulan, huwag niyong kalimutang i-like yung video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Nga pala, pag may dumating sa ating deliver sa kahit anumang in-order natin, sanitize muna natin yung mga bagay-bagay. Yan. Yan, 'di ba? Sinanitize na natin. Yan, buksan na natin. Ayan po yung laman niya. Isa lang yan. Anong laman? Yan po. May dalawang lasti siya. Sanitize ulit natin. Sanitize lang tayo. O hindi yan, sponsored. Alcohol lang laman yan. Yan po. Teka lang. Manasan niya yan. Ayan po yung makikita natin sa likod nga yan. Likod. Yan po yung model na JK6089C. 100mm extended rod. 130mm various angle veer. 45-in-1 in quantity tuloy. Yan po yung makikita natin sa likod. Yan, papakita ko sa inyo. Post nyo na lang kung gusto nyo matagal, pero syempre hindi natin pwedeng basahin isa-isa pa yan. Yan po yung harap nya, 42 bits, Yipeng, Jakemi. Yan, post nyo na lang po kung may mga gusto pa kayong makita. Yan, sige. Buksan na agad natin siya. Kailangan ko to kasi para sa mga pambukas ng pyesa, sa mga CPU, mga ganyan-ganyan, sa mga motherboard. Kailangan ko ng ganito. Hirap na lang buksan nito. Yun nga pala gilid. Meron siyang, ay mag-focus guys. May para siyang mga certificate na malabo. Yan. Yan siya. Ito. Okay. So nakagad natin. Tingnan nakagad natin. Wala nang laman. Tabi ulit kagad. Yan. Yan siya. Naka-plastic. Ganda. At may nakalagay ulit na Jackie Precision screwdriver. Tapos naka-plastic. Yan pa yung makikita natin sa gilid. Yan. Likod. May pansabit. Tapos ito na naman yung mga size. Screwdriver BIS model. Original, made in China. Tama ba? Oh, mali ibinigay sa akin, nakasura. Ang in-order ko yung merong tweezer eh. Walang tweezer to. Kulokoy talaga. Mali yung binigay. Pero wala na tayong choice eh. Buksan naman natin. Kakainis. May tweezer yung pinili ko eh. Wala na tayong magagawa. Nandito na eh. Sabihin ko nga. Kaya check natin. Meron kasi pagpipilian tweezer o itong mahaba na to eh. Ang pinili ko may tweezer. Sura.
Bullshit. Yan, buksan na agad natin ng testing. Maganda naman siya. Ang problema, mali ibinigay. Ito, kala ko malaki. Maliit lang pala. Halos, ano lang. Umiikot yung ganto niya. Ayun, umiikot. Yan. Pang-extend. Tapos ito, yung pag mga gilid-gilid. Tutupi. Yan. Para pag tinutupi, naiikot. Yan. Umiikot rin po yun yun. Umiikot rin po yung nasa dulo. Tingnan nga natin. Maganda kay quality. Yan po. 45 po yan. 45. Yan. Ilagay ko nga rin. Surang mali ibinigay yan. Tweezer dapat yun nandito eh. Hindi ko alam mo. Tweezer dapat yun nandito eh. Mali ibinigay sa akin. Yan. Yan siya. Pakita ko ng malapitan. Ay, mag-focus masyado. Magaganda naman siya tingnan. Yan. Problema, tweezer pinili ko kaysa dito eh. Sura, tweezer dapat yun eh. Nakakainis lang, mali ibinigay. Minsan talaga eh, yung first time ko lang nangyari to ah. Tama naman yung ano lahat, ito lang ang mali. Mali ibinigay yan. Pero pwede na, wala na tayong magagawa, nandito na eh. Yan. Shout out nga pala sa seller nito. Ba't naman ganyan? Tingnan natin. Mamaya ayaw naman kumagat nito. Yan, kumakagat, umiikot. May magnet siya sa loob. Yan, matagal. Mahirap tanggalin. Yan, nakita nyo na guys. Post nyo na lang kung ano. Kung yung mga gusto pa kayo mapansin. Paano ko masasarado to? Yan. Meron pa rin nakakabit. Wala. Akala ko may nakakabit para mahaba. Yeah. Ano ba yung tama? Hindi ko na alam, ibalik ah. Yun. Yun na. Sarado na natin. Tweezer dapat yun eh. Kulokoy talaga yung nagbenta sa akin. Hindi marunong magbasa. Yan, papakita ko na lang po sa screen yung price niyan. At kung may tanong po kayo sa description ng product na ito, comment lang po kayo. Yan, hanggang dito na lang muna siguro tayo. At sa mga gusto magpa-shoutout nga pala, yung kalimutang basahin yung nasa description kung paano ma-shoutout. At yung mga shoutout ko, hintay lang kayo dyan. Yon. Salamat sa lahat ng nanood. Ganito na lang siguro tayo. Hanggang sa muli. Kita-kita tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye.
like a Hellcat.